Sa gitna ng ginintoang kagubatan ng Taglagas, masayang tumatakbo at naglalaro si Bram sa tabi ng ilog. Walang kaalam-alam na unti-unti nang nagbabago ang mundo sa paligid niya. Habang mas mabilis na nalalagas ang mga dahon at sumasayaw ang mga ito sa malamig na hangin, may kakaibang pakiramdam siyang hindi niya maipaliwanag. Tumingala siya sa kanyang ina at tahimik na nagtanong ang kanyang mga mata kung bakit tila lumalalim ang katahimikan ng kagubatan bawat araw. Isang umaga, nang tumapak siya sa damuhan, nabasag sa ilalim ng kanyang paa ang manipis na nagyayelong hamog at napansin niyang mas malamig na ang hangin kaysa dati. Napansin niyang wala na ang masasayang huni ng mga ibon at ang ilog na dati masigla ay halos hindi na gumagalaw. Sa loob ng kanilang yungib ay may mainit at gininto ang liwanag na tila nag-aanyaya sa kanya, ngunit nag-alinlangan siyang talikuran ang kagubatang mahal niya. Nang marahang bumagsak ang unang nyebe sa kanyang balahibo at matuno sa kanyang ilong, napagtanto niyang tuluyan nang dumarating ang taglamig. Sa gitna ng puting kagubatan, nakaramdam siya ng kakaibang lungkot dahil tila napakalaki ng mundo at napakatahimik nito para sa isang munting oso. Unti-unting pumasok ang lamig sa kanyang katawan at napayakap siya sa sarili. Hinahanap ang init na dati madali niyang natatagpuan. Lumapit ang kanyang ina sa kanya nang walang pagmamadali. Bawat hakbang ay matatag at puno ng katiyakan na parang sinasabing magiging maayos ang lahat. Magkadikit ang kanilang mga noo habang dahan-daang bumabagsak ang nyebe, at sa sandaling iyon ay naramdaman niyang hindi niya kailangang harapin ang lamig ng mag-isa. Muli niyang sinilip ang nagyayelong kagubatan, tinanggap na panahon na itong magpahinga, at dahan-daang bumaling patungo sa mainit na liwanag ng yungib. Tahimik siyang tumawid sa pagitan ng malamig na bughaw na liwanag ng taglamig at sa gininto ang init ng loob ng yungib, at tuluyang pumasok ng may mas malinaw na puso. Humiga siya sa piling ng kanyang ina sa malambot na dahon, at habang bumabagal ang kanyang paghinga ay unti-unting napawi ang kanyang pangamba. Sa kanyang panaginip, nakita niyang muling nabubuhay ang kagubatan, natutunaw ang yelo, at siya'y nakatayo roon na mas matatag at mas handa kaysa noon. Pagmulat niya sa tagsibol at sinalubong siya ng liwanag at mga huni ng ibon, naunawaan niyang ang pahinga ay hindi pagkawala kundi isang tahimik na paraan ng paglago.